Samahan nyo nga kami sa panibagong araw. Uy, parang may bago sa araw. Maaga nga kaming umalis at pumunta dito sa bahay ni Mother Perry. Kumuha lang naman kami ng gamot na pampatay ng damo. Hindi tulad niya, patay na patay sa'yo. Kaso mare, nagagalit yung manok. Ayaw niya yata na kumuha kami ng gamot. Baka gusto niya maadobo ulit. Umalis na nga kami at baka magdilim yung paningin ko at siya'y maadobo ko. Nagpapatanim na nga si kumpare, kaya dumaan muna si pare. Habang hinihintay ko nga siya at ito ay nakakita ako ng saging mga mare. Balak ko sanang kumuha kaso nandito yung may-ari. Bait-baitan muna tayo mga mare, baka pagkamalan tayong totoong unggoy. Ay, baboy tayo! Hindi nga maalis ang tingin sa akin ng may-ari. Abay, may hinala mga mare. Nilapitan ko nga at bakit ganyan siya makatingin. Aba mare, binibidyohan ako. Para daw siya ay may ebidensya pag ako kumuha ng saging niya. Kaya mare, niligawan ko na lang. Baka sakaling ako yung makadikwat. Kaso mare, mahirap yatang ligawan. Hindi siya umiimik mga mare pag sinasabi kong may bunga. Niloloko ko nga siya at sinabi kong hihingi ako. Kaso mare, tinatawanan lang ako. Mahirap yatang humingi, ibang lahi kasi. Kaya sabi ko, mag-selfie-selfie kami. Baka sakali mare, makuha ko ang loob. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nangyari. Tinatawanan pa rin ako. Andito na nga yung asawa ko at wala pa rin nangyari. Hindi pa rin ako nakahingi. Kaya umalis na lang kami. Babalik na lang ako pag wala na sila. Charay! Dumaan nga ulit kami dito sa Yugyugan Road. Ay, sana all ni Yugyug. Andito na nga kami at mag-i-spray na yung asawa ko. Medyo madamo nga kaya kailangang linisin. Uy, sana all malinis. Kaso mare, may problema. Nakaw! Alta, bakit? Mpay? Umistik na, hindi na ikaw. Umistik na. Nangay. Kira sa nang data? Nangay. Sublitan tama yun, Oh no! Alta. Sapsapa kami mga gring-gring. Ano data? Ang diskarte? Hindi niya makuwang magalit mga mare kasi kasalanan niya. Yung stick na nga lang ang ihanda niya, hindi niya pa magawa. Nagtawanan na nga lang kami mga mare kahit naiinis na ako. Wala naman akong magagawa. Hindi tulad mo, may ginawa. Niyaya ko nga siyang humiram sa may sitio Matartarang. Dito lang kasi ang malapit dito sa aming bukid. Sayang naman kasi mare, ang paggising namin ng maaga, walang mangyayari. Kaya ito gagawan ng paraan. Wow! Andito na nga kami mga mare, kaso sunwerte naman, may naunang humiram. Hindi yata kami payagan ngayong mag-spray, pero hindi ako pumayag. Gumawa pa rin kami ng paraan. Tumiretso nga kami sa bahay ng pare ng asawa ko, pero mare, sinwerte pa rin. Nasa bukid nga daw, kaya wala siyang maipahiram. Oh no! Dahil hindi nga kami natuloy mag-spray, dumiretso na lang kami dito sa aming bahay kubo. Nagdilig na nga lang kami ng mga halaman. Ilang araw na kasing walang ulan. Uy, sana all dinidiligan. O siya, sige mga mare, nakarami na ako ng chismis. Hanggang sa susunod na ganap ng aming buhay, maraming salamat sa mga nanonood. Sa mga video namin, walang kakwenta-kwenta.